Hello guys! Good morning! Today's video, ituturo ko sa inyo paano ako nag-edit gamit ang isang app from Kinemaster. Paano ko ini-edit yung mga video ko, yung mga craft na picture ko, paano ko nilagyan ng mga sound effects. Make sure po yung sound effects nyo or yung background music nyo, free copyright po siya na na-download nyo. Para safe po siya sa YouTube channel mo. Or YouTube na gagamitin nyo. Safe po siya na gagamitin nyo every time na mag-vlog kayo. Or every time na i-upload nyo sa video nyo, sa YouTube channel nyo. Guys, but before that, please like and share and subscribe down below. Keep on watching! I-type ko muna yung like and share. Dito guys, next ka from layer, then choose color, then choose font style, tapos i-drag mo yung like and share na text mo sa baba ng picture mo. Then kung gusto mong gagalaw-galaw yung share mo, may sa right side in animation, overall animation, pindutin mo yung overall animation. Pindutin mo, tapos pipili ka yung blink slow, flicker pulse. Sa akin, pipiliin ko yung pulse na medyo gumagalaw lang konti. Ayan po yung mga sample ng mga overall animation. May fountain, may ring, floating. Pwede rin floating. Ang pipiliin nyo na konti lang yung gumagalaw. Pag nakapili na kayo ng
animation, may check po sa taas. Pindutin nyo yung check. Tapos, after i-try nyo, pindutin yung play. Ngayon, dagdagan nyo yung intro nyo ng mga video no upload. Pili ka sa gallery mo. Tapos yun na. Ipindutin nyo lang yung video. Tapos automatic na po yan mag-add dito sa baba. How to add background music from audio. Guys, at this point, subukan nyo pindutin yung play. Kung maririnig nyo, okay na siya. So, nandito yung mga gamit ko sa kusina, mga ano, lalagyan ko ng crop na picture ko dyan. Teka lang, i-check natin. Tapos, dito sa media sa taas, pindutin nyo, hanapin ko yung mga crafted video picture ko. Ito yung mga crop ko. Guys, sana may natutunan kayo. Thank you for watching. God bless you.